Hello mga rabbit, welcome back again to my YouTube channel. At yung isi-share ko sa inyo ngayong araw na to is yung mga dapat nating gawin at ibigay once na yung rabbit natin is na heat stroke. At mamaya makakasama natin si Agatha kasi sa kanya ko gagawin yung mga dapat yung gawin sa inyong rabbit na heat stroke. At syempre bago tayo magsimula, please palike naman ako ng video na to. At kung interesado ka mag-alaga ng rabbit, mag-breed, magparami, then huwag kakalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell icon para ma-notify ko palagi pag may bago akong upload na video. At kung meron kayong mga tanong at suggestion, just comment down below kasi binabasa at nare-replyan ko po yun isa-isa. At mamaya ilalagay ko sa comment section mga rabbit yung link ng isa kong video kung paano maiiwasan yung pagka-heat stroke ng ating alagang rabbit. So check nyo na lang guys. And ayan, share ko lang din muna to sa inyo. So, yung prone or kadalasang tinatamaan or na-heat stroke talaga is yung mga 1 month old to 3 months old na mga rabbit. Na naman, kung medyo mainit sa lugar nyo, mas okay kung titingnan-tingnan natin palagi yung mga rabbit natin na ganun yung mga edad. Kung magtatanong ko yung mga rabbit kung na-experience ko na ma-heat stroke dito yung mga rabbit namin. So yes, na-experience ko na and dalawang beses yung nangyari, pero 3 months naman yung agwat nung pangyayaring yun. And ang kinagandahan nga lang dun is alam ko yung mga dapat gawin and ano yung dapat ibigay sa na heat stroke na rabbit. And ayan yung ituturo ko sa inyo para if ever man mangyari sa inyo to or ma-experience nyo to, and wag naman sana. So at least alam mo yung mga dapat mong gawin. Hindi mo na kailangan pang mag-post sa mga group. Rabbit group para lang magtanong kung ano yung dapat gawin sa na-heatstroke na alagang rabbit natin. And ang kinagandahan sa mga na-heatstroke na rabbit ko dito is naging okay sila and naibenta ko na sila mga rabbit. Kaya naman, if ever man na mapasin mo yung rabbit mo na nakahiga at hindi gumagalaw o yung tipong parang nanglalambot, mas okay kung hawakan mo and try mo ipatay yung mga rabbit or tulungan umupo, then once na yung rabbit mo ay hirap talagang tumayo and once na tinayo mo siya and sumusubsob or bumabagsak yung katawan niya, so possible na heat stroke yan. At labas yung ugat sa mga tenga ng ating rabbit, yung tipong malalaki yung pagkaugat mga rabbit. So ayan, doon na tayo sa mga dapat natin gawin. So tara. Ayun mga rabbit, kunyari ito yung rabbit nyo na heat stroke. Then ang gagawin lang natin is kumuha tayo ng basang tela, then punasan ng maayos yung tenga ng ating rabbit. So punasan natin. Then pati yung batok, pupunasan natin yun mga rabbit. So yun ang gagawin natin. Then after nating mapunasan yung ating rabbit, lalagay natin siya sa isang mapreskong lugar. Yung tipong hindi masyadong sisinaga ng araw. At yung pagpupunas mga rabbit sa tenga ng ating rabbit, mas okay kung maya't maya once na matuyo yung basa sa tenga ng ating rabbit at batok, mas okay kung pupunasan ulit natin para bumaba yung init ng kanyang katawan. At kung sakali man mga rabbit, yung rabbit nyo ay may kasama sa cage, for example, mas okay kung i-separate or ibukod natin ng lalagyan or kulungan yung na-heatstroke nating rabbit para mas mabilis siyang makarecover.
hindi siya madadaganan or ma tatalon-talonan ng ibang rabbit na kasama niya. Then after nun, nailagay na natin sa isang lugar sa malamig na lugar yung ating rat. Susunod yung gagawin is magbibigay tayo ng dextrose powder sa rabbit natin na nag-heat stroke para magkaroon siya ng lakas at makabawi siya. Then mas okay kung gagamit na tayo ng dropper once na yung rabbit natin ay na-heat stroke para makainom siya agad. So yun lang yung gagawin natin hanggang sa makarecover yung rabbit natin. At sakali mang yung rabbit is hirap kumain, mas okay kung susubuan siya ng pellet, mga damo-damo, hay. Yun ang gagawin nyo para makarecover siya ng mas mabilis. Ayan mga rabbit, tapos na tayo and sana may natutunan kayo kahit papano ngayong araw na to. At please palike naman ako ng video na to at share na din sa mga Facebook account nyo. At huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin yung bell icon para updated ka palagi pag may bago akong upload na video. At syempre, hindi mawawala yung shoutout dito sa channel ko. So, shoutout na tayo, guys. Happy keeping, God bless, and enjoy nyo lang yung pagra-rabbit ng mga rabbit. Bye-bye, see you next vlog.